Ayan mga kamam, share ko sa inyo itong pinakamalupit nating tipid hacks kay Jollibee. Paalala lang po, ito ay hindi advisory gawin ng kahit sino. Ito po ay ginawa lang namin for experiment kung sakaling makalusot. At nakalusot naman po. Nakapagsaing na kasi yung asawa ko, saka ko lang sinabi, nakakain kami sa labas kasi Valentine's naman. At dahil sayang naman yung kanin, sabi ko is balutin na lang. Natawa nga sila sa akin nung sinabi kong balutin na lang. Sabi ko, hayaan nyo na, subukan lang natin kung sisitahin tayo o hindi. Sabi ko naman, malay nyo makalusot, mas makakatipid tayo. At ayan na nga mga kamamshi, naubos na yung isang plastic. Akala nyo isang plastic lang yan? Napasarap yung kain nila. Paano ba naman? Only rice. At ayan na nga, hindi lang isa, kundi 2 balot. At dahil nakalusot yung isang balot natin, nilabas pa natin yung isang balot. At okay na okay lang naman sa mga anak ko, caring-carry nila. Pag sinita, ilagay sa bag. At kung hindi naman masisita, tuloy-tuloy lang ang kain. At yun na nga mga kamamshi, malapit-lapit na namang maubos yung isang balot. At hindi lang pala yan ang isi-share ko sa inyo mga tipid hacks mga kamamshi. Pero itong pinakita ko sa inyo una is hindi ko nire-recommenda sa lahat. Kung kaya nyong i-carry, bakit hindi? Pero kung nakakaramdam tayo ng hiya, wag na lang natin gawin. Itong sunod kong sasabihin na life hacks is pwede sa lahat. Dapat talaga, ang kukunin ko dyan is isang bucket na chicken at tagi-isang rice, tapos tagi-isa pang soft drinks. Pero alam nyo ba na mas makakatipid tayo kapag paisa-isa ang order natin? Oo, tama. Mas makakatipid tayo kung paisa-isa ang order. Kesa sa isang bucket, ang isang bucket nakakatipid lang kung iuwi natin sa bahay. Habang nakapila pala ako dyan, kwenta na ako ng kwenta ng mga bibilhin ko. Kinukumpara ko na nga kung magkano ang magagastos kapag paisa-isa at pag isang bucket. Habang nakapila ko, nalaman ko na nga na mas makakatipid kami pag paisa-isang order. Pero pagdating natin sa cashier, hindi pa rin ako nakontento. Tinanong ko pa rin kung saan mas makakatipid. Sabi ko, miss, saan ba mas makakatipid? Isang bucket na fried chicken with rice and soft drinks or sa paisa-isa? Sabi niya, syempre yung paisa-isa, ma'am. Kasi nga, may soft drinks and kanin na siya. Ayan, at syempre natuwa tayo kay Miss Cashier. At dahil naging wise tayo sa pag-order at sa malupitang tipid hacks, ito lang yung binayaran namin sa halagang 694 pesos. Busog na busog ang mga anak ko. Aba, mukhang mag-i-enjoy yata tayo ah. Yan lang mga kamamshi, thank you for watching. Plus 75, yan. May mas malat pa po dyan, ma? Oh.